Lawi ng ulap sa kalangitang kulimlim, kampanang yayanig sa bawat nilalang magigising. Picture. Picture, sir. Huwag ka na kamasara na eh. 1, 2, 3. Now. Matapos na. 8 minutes lang. 10 mag-aray. 8 lang na. Wala siya na. Tayo mo na. Ako pang 15 minutes. Okay. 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 Makadudong din bagang tulay. Agrabante! Ayun ka! Uno, dos, tres. Yung tres to. Agrabante si mga tres mo dyan, ayun ka! Agrabante! Orang mong tres! Red lock. Ano oras ka mukhang sa mapairin kasi? James, play ball. Hindi malang simple. Baryo ka. Puro lang man. Anong lang bagang? Anong lima? Anong man? Dari mo si Boy Club.
Boss. Tara. 10-3. Open 3 ang Guard, 10-3. Pasaka yung taga-kari. Hindi siyang 10. 10-5. 10. Yeah, play on, play on. Sige, sige, sige. Tindot ka ng pag-inilan. Yan sunarot mo. Pakaray na. Pare. Shoot. Mag-shoot. Yeah. Ramos. 12. 7. Game po. Nabili. Basket 2. Saan? Nahilig mo na saan? Scouted ka. Kala mo nilang tarap ako ng leader sa gila. Nasa iyo lang. Siro na kayo. Ay, ka na mag-round dyan. Jill Ace. Oh. Grabante, parang yung Chris. Basket 2. 16. 16-7. Eight, 9. 16. Super ka ng sarap na. Pero sa'yo mo sir? 16? 16 lang sir. Aray ko. Number 88 ang may tangan ng bola. Tago ni Putput. Up! May kito si Paul jersey number. Pigiling pa. 88. Illegal is sa bukan. Ano kami? Illegal. Alright, ball position para sa Partner. Special for 3. Pero si taga-saba. Kumang na, babariyon ka. Kung mapipas sa kanya. Tira po. Malal din si Vero ang galawan. Rico. Aray ko. Taga sa inyo. Ayan na, trinabaho na ni Putput ang Kalamangan. Patuloy na bumababa. Lima na lang ang Kalamangan ng AAC.
Sorry, girls. Iwan na lang. 5. Basket. Basket 3. 21. 21-13. Ano nga, Grabante? Limpin ka rin ko sa ulo ko lang sa Mag-sing. Discussing. May Pito si Repal, jersey number. Grabante, ano na? Uy! Shadow ko mo. Marami na rin. Basket. Laro lang. Buhay mo pag isulat yan. 10 seconds! 5! Basket, basket. Basket. Ako ang ginabot. Ako ang Yo, Mark. Kawai. High blind. Kala mo matadapla na i-view. Iling-iling mo na. Patay. 3-point lead! Babasag tatlo ang kalamangan ng AA Sorry, Girls. Tuloy na humahabol ng Precious Basketball. Number 13 na may tangan ng bola. Ay! Steal! Break! Pot! Basket! Yan! Valencia. Kumana lang daw sa baba. Basket. Basket 2. Basket. sa internet, iba hindi pa.
medyo. Sabi ni Commissioner, rebound lang yan sa defense. May shooting ba daw? Salansa ng bola. Sige, push! Push pa! Kaso paganda. Nice one! Pero jersey mo yan pa diyan. Biling. Parang para. Kabante ako na. Ano to? Dami ng mental life mo kaya. Nag-siwit kaya diretso ang uwa. Alam mo siya. One. 30. Yun o. Uwa. 34. Card. 34. Puro talapak. Pili ko kasi ito. Puro log dito lang sa ganun. Pag-angat, di ba ko nagtuhod na lang? Ano? 40. Tara. Doble tres. Mabalisik ka talaga. At lang. Pinascore. Foul jersey number 13. Hindi kayo keep to the hand. Oh, sub. Sub. Nag-ano ang suka? Pero mo siya nagka-back na. Ano tabi rin? Lakas ng pinto. Wala ko naman sinusunod. Hindi kang hayop na yan.
39. Ano tinira? Ano? For one. One minute, 10 seconds. Trigger. 1 minute. 41-42. Nice one there. Next shoot. Keys. Oh. Video ang ayos. Tara ko lagi. Ay, tuda. Tira, namante. Ah, po niya. Man. Tira, tira, tira. May Agraban. Jersey number 5 by Agraban. Pera na, 47. Apo, 7 lang. 45. Maka pitong tris lang pa din. May isa din rin na siyang highlight. Bang. Deadlock. Nakaduwa pa lang. Deadlock charge. Outed. Deadlock. Ayot na nila pa. Parehas. Ayun pa naman. Volleyball yan.
pinabisa, baliktad si kamot eh. Ano ba ito? Kaya baliktad si kamot. Ito magagkasod ba? Siring alam. Ano? 1 point lead. Basket. By number 22. 3 points. 50. Aliga po. $54, number 12. Number 8. 54-50. Nag-report ko sumaga sa BRC. Basang sa ng buko wala kung patay ang kapit pa. Pilihan. Ha? Deadlock. Reserve sub. Sak lang ko sak. Out of bounds. Pati ko sa mangga na dyan na yung malaw, gano'n. Sa mangga na dyan na yung malaw. Nagpalaog na yung ano, break na yung naroon. Hindi naman sila makakwalify. Tama pala. Karapal ganoy! Masyado mong dinadaan sa katawan! Palagi na yung barang player, tapos na makawan. Laglagan ba? Sayang ano? Hindi talaga mo. Agravance! Basket. Lamang sa pulo. Hindi sila pa tabing trace. 54. Ika daw sa... Ay, sorry. Sige, diretso. Number 12. Sige, sige!
Ay, sige na, dyan. Sige na, dyan naman ako. Ano na pagkilig ng iba? Nagbabasa may pagsarado. Halimbawa, susunod ang milyon. Ano pang paano ko lang nagkakawan? Basket. Basket. 2 points. 2 points. 15. Isang 63. Mag. Magturo ni Nene. Oriented Noroyakan. Pinatuturo siya agad yung dyan. Basket. Correcta. Basket. 3 points. Right ka. Pati kayo pa nung makapito para may sadiri kang highlights. Requirements yan pati. Ano yun? Mukha ito pati. Yes! Basket. 3 points. And third quarter.
Itong lalaki. Saan? Siyang 70. Serve shot ko. Basket. Ito police station, tignusumbong si mga ato na magsaka. Ano ba? Ano da? Curfew na daw kaya. Concern siya sa ate. Kaso mga aki yan, masurudo-sudo. 72. 72, 74. Deadlock. Yes. Baka tigreklamuhan ka pa dyan yung panyo ba yan? Si babaeng police, tignusan ko sa ng alde. Yung ngayon. Si police na di, abang nakakaulay si police. Kaya yung nagdidikit-dikit ng sarado ng bansa. 20. 76. Pero sa'yo, 77. 76. Nakasaro. Buwan niya, pure ball. Ito may prediction. Araw na araw. Ayaw daw malagis ko. James Playmore. Mangro dalandan. Ikaw kung saga tayo. Electric Iriga. Manager, manager pa rin dito bro. Ada na. Ano naman yan? So ibang. Reserve. Number 9. UF. Unsportsmanlike foul. Sabi ni Kuya Mark. Nangahagot. Gusto mo, pwede mo. Puto sa dinuguan. Basket! 80. Oy, idol talaga si ano eh. Basket! Saan? Madadakdak na tayo. Na-serve na sa volleyball oh. Pinsado, walang yan. Kung si Mana. Dumalang. Ano walang. Nangurat ka pa ah. 79.
Kung motor ka? Motor ka? Ayun po. Oh, Pigsararo! Sa Goku din daw po. Sararo! Tapos siyang sa DAC, ginagamit ko din. Tira. Eh. Itong sa ano? Anong lagyan sa gate? Sa DAC, malaging kamay lang. Malaging kamay lang sa DAC. May three-way tayo pag ito. Yun. Auto bang pre-way pwede. Sobrang mo lang sa mag-counter ng show. Monthly. Per day? Malood na lang ko. Mag-piso wifi ka na lang. Ano? Hindi, ay siguro po ko ni Kon. Dahil man, pag open mo, iya cellphone mo. May tiglalag-in ka yan, sir. Basket. Ay, lumaw ba na ang kalamangan? 85-78. 2 minutes and 23 seconds. Fourth quarter na niya lang. Basket. Sub. Lima lang yan. Ay, hype ta si Kari. Ano yan? Ano yan? Magsama mong pito. Mayo man yung repeat. Ano yan? Ano yan? Lolo. Galolo. Ala. Gi. Putang man. Duwang team ang tikikawatan. Nagkawat pa lang yan sa BRK. Makawat yan doon sa security matapat. Oo, sabi mo. Ano ba? Depende kay sir sa ano, nilalarang ka mga tao talaga. Puro bumaba, puro ano. Pag ano, magayon ng video mo, kaya madakot yan. 40 seconds. Gang! Ah, yung pinag-romantic player of the game.